bibilan ko ng ano ngayon si Lolo German ng kanyang damitan kasi nandun lang sa gilid, nasa bag lang. So bibilan ko siya yung box lang na kulay black. Tsaka yun, nag-canvas din ako ng higaan niya. So medyo mahal kasi yung pera din, tinatabi-tabi din namin para siyempre malayo pa yung sahod natin sa YouTube, no. So tinatabi-tabi ko lang para ano. At thank you sa mga nagpadala. Abangan nyo na lang sa live yung update sa mga name at kung saan nagastos yung mga pera na pinadala ng mga sponsor. So, abangan nyo kada live ko. So, ngayon, bilhin muna tayo ng damitan ni Lolo. Yan. At shoutout sa inyo lahat mga kabiyaya. I love you all. Mama. Ayan, dito tayo. Bilan natin si Lolo German ng damitan niya. Ang dami pala dito mga ano. Ano pa ba pwedeng bilhin natin sa kanya? Pagkano yun, boss? Yung mas malaki. Yung sunod, 450, yung ganito kalaki. Parang pakita ko si pareho yung 450 na, yung 450 mas maganda siguro para mas malaki. Yes, at saka mas makapal yun. Anong pangalan na store nyo rito? Jumbo Seika Plastic Ware. Jumbo Seika. Ikaw may-ari? Kapatid. Ito na yung pinahama. Saka anuan ng kanyang marumihan. Oops, malaglag. Wala akong pangbayad sa'yo. Ito, marumihan ni Lolo German. Ito yun. Ito ba yun? Yan yung 380, yung 450, mas malaki. Siguro ito na lang pala, laki pala. Wala na lang. Isa lang. Ito na lang. Kasi pansamantala lang naman yan si Lolo eh. Uuwi na naman yun sa German eh. So, ito na lang. Ayan guys. 350. May mga nagpadala po kasi. No? Kaya iano natin, ibili natin ng gamit niya. Yan. So, magkano lahat to, boss? Bali 380, 120, 400. 400 pesos. So, sama na natin yan, sponge. Dami ng mga paninda dito. Tsaka nga lima nga nito. 5 kaso. Ay, ito na lang oh. Ito, with ano, with tauban. Yan, para kukunin niya na lang sa harap niya. Oo. Ha? Wala kita ba? Sige. Yan guys. Para kay Lolo German. So, ayan. 25 plus 740. 740. Tapos ito yung channel ko. Sige. Yan. Hi! Yun, no? Visit kayo sa store namin. Saan to? Pulong Candy Road, Santa Ana. Yan, dito lang to sa labas namin, guys. Yan, dito kayo bumili. May mga discount kayo dito. May discount. No. Ako wala. Meron na yun. So yan, dali na natin. So yan mga kakwela, mga kabiyaya ito. So medyo may kabigatan. Pero at least na masasayaan si Lolo German kasi maayos na yung damitan yan. At meron pa akong mga binili para sa kanya. Yan, abangan nyo na lang dito sa video. So yun. At ba't parang lumakas palalo? Punasan muna natin yung yung damitan ni Lolo. So nakita ko konti lang pala yung niya, pero mapupuan pa. So konti lang yung damit niya. No? So pinagpalit ko na lang, yung damitan ko na lang. Kasi mas marami akong damit sa kanya. Kaya ko yung damitan ko na lang yung sa kanya. Bago naman yung kakabili ko lang din yun. So sabi ko yun na lang. Yung damitan. Kasi ito lang yung mga damitan namin dito eh. Hindi kami nakakabili ng Orocan, no? Yan. So punasan natin maigi. Ito malinis naman yung loob. Yung labas lang yung marumi. Asan na yung mga malilinis na damit niya? Yan. So antok naman si Lolo. Pag nakikita niya ako, inaantok siya. Naantok na naman siya, guys. Kaya sabi ni Papa, pag nandito daw ako, masaya daw si Lolo.
Ewan ko, nung kinakasaya, nakakita kasi siya ng clown. Yun lang siya, wala daw si Germany, malaking uso eh. Kaya yun. It's yours. Ito yung mga jacket niya guys, mga damit ni Lolo. Tipin natin. Ayan. Okay. Para maganda yung ano. Mga t-shirt. Ayan. Para dyan na lang siya mamili ng ano niya. Mga damit niya. Okay. Presko kasi yan pa eh. Kulay lang. Hindi meron ako. Kulay lang. Presko siya. Kaya ito yung gusto niya. Di ba? Kasi pansamantala lang naman dito guys si Lolo. Pag binili natin siya ng urukan, di ba? Sasayang lang naman po. Kaya ito yung ano. Ito yung binili ko. Tsaka wait lang, may good news po tayo. No? May good news tayo para kay Lolo German. Mamaya po, pagtapos nito. Ang dami palang damit kay Lolo German eh. Dami niya rin palang damit eh. Oh. Pero ito mga gamit na dito na sa labas na. Oh! Yung kanyang underwear. Ay, yan. Wait lang. Tapos binigyan din ho namin ng mga mga damit dito. So hindi ko na siya bibilan ng damit. Siguro sa panlakad niya na lang papuntang German bibilang ko siya. No? Ano to? Jacket. Nilabas ko nga muna. Wait lang. Nilabas muna natin guys. Ayan. Sumasamahin natin yung mga shirt at t-shirt tsaka sando. Okay. Ayan. Sumasamahin natin. Okay. So, lagay na natin dito yan. Mga ano to? Jordan. Jordan tong ano ni Lolo. Original to. Jordan. Jordan. Ayan. Okay. Okay. And then, this. Okay. Ito pang araw-araw na ginagamit na cellphone at alam mo. Dyan lang yan. Wala na dyan. Ayan, may mga bag pa. Okay. It's yours. Ay, dito na. Akin na. Akin na to. Boy, mas pantakawal sa'yo. Ayan. It's yours. Sinyasan lang kami, siyempre. Hindi pa kami magka-intindihan ng maayos. Yan, at chumupulangkot baby ko moon, yung ano, yung doggy bells namin. Yan. Chumulangkot baby ko moon.
So, dito natin to ilagay. Diba? So, yan na, ano. Ngayon, nabigyan natin siya ng mga, prutas. So, bumili ako ng mga prutas. No? Saan yung mga prutas na binili? Palagay nga sa pa. Yan, bumili ako ng grapes. Oo. Bumili tayo ng grapes. Yan. I like this. Ayan, nasanuhan din natin siya ng mangga. Papa, paghawakan mo to. Ako mag-iiwa. Yan mo lang. Yan. Siya ng mangga. So, pinalamigan ko na to eh. No. Hiwa-hiwaan ng mangga. Yung papipili ko, araw-arawin ko siya sa ganito, prutas. Kasi, diba kung napanood niyo yung isang video, medyo mataas yung dugo niya. Yan, so, iwas natin siya sa yan. Iwas natin siya sa medyo na pagkain, no. Natin siya ng mangga. Okay. Siguro isa lang kasi baka hindi niya naman maubos. Pwede? Pwede. Kailan? So, gandahan din natin ng gandahan natin ng butang. Yung Tagalog, lagay. Ayan. So, kutsara. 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 Yan, pili lang siya dyan kung anong gusto niya. Yo, doon. Yan. Now? Ay, okay na. Yan. So, yan yung kanyang prutas. Pasensya na, medyo makalat yung bahay namin. Yan. Yan ang gusto mo din, Bitcoin. Sarap po. Prutas naman siya, guys. Para maiba naman. Oo. Para kahit pa paano maiba yung kain niya. Ito po yung mga update ng mga nag-sponsor, no? Bali, hindi ko sila pinangalanan ng kasi hindi ko na alam yung iba. Baka ayaw magpasabi ng pangalan, no? So, dito, nakuha ko na po yung padala ni Ate Leonis Hilman. Yan, subscribe nyo rin po kanyang YouTube channel. Ma'am Leonis Hilman, nagpadala po ng 4,000 pesos para sa panggastos-gastos dito. Siyempre kasama na dyan si Sir Carl, no? Tapos si Ma'am The Princess, yung tumawag ng nakaraan sa live. Kung napanood nyo yun, padala siya ng 5K para sa pang-feeding program at pang gastos-gastos namin ni Sir Carl pagpunta namin ng TV5. So nagpadala siyang 500, nandito na po. Si Mami Emel, no? Tinago ko siya sa pangalan na Mami Emel, pero alam niya na kung sino siya. Nagpadala siya ng 4,000 pesos, no? Para din po kay Sir Carl para panggastos dito, pangkain lahat, no? So ito pa, at yung mag-asawang vlogger na sila Ma'am Eden Schoenherr and Sir Rene Schoenherr, paki-subscribe po ng kanilang YouTube channel. Nagpaabot din sila ng tulong na 1,000 pesos. Napakalaki po niyan. Talagang thank you sa inyo lahat. Ito po, meron pa rin si Ma'am Brenda, nagpaabot ng 3,000 pesos. So eto, nagastos ko na to, pinamili ko na to ng ayun, si Ma'am Brenda nagpaabot ng 3,000 pesos, no? So pangkain din daw to ni Sir Carl. So ganito yung mga nagastos. Excuse me po, sinisipon tayo. Yung nagastos dito nung una, kasi unang-unang nagpadala ay si Ma'am Brenda.
Mhm. So nakita nyo naman yun sa video, binili natin ng Burger King, binili natin ng mga stock dito. So hindi alam nyo naman kung magkano yung mga bilihin dito sa Taguig, sa Maynila, sa Pilipinas, no, sobrang mamahal, lalo na yung sa mga pagkain ni Sir Carl, iba yung presyo talaga, lalo sa patatas, sa mga basta, sobrang mamahal po nung ano dito, bilihin. So yung kay Ma'am Eden and Sir Rene Schoenherr, binambili ko po yun kagabi kagabi ba, no, isang araw ng pizza, 2 box. Yun ang request ni Sir Carl. So talagang lahat ng request niya binibigay ko. So 1,000 pesos. Kay Mami email 4K, no? So kay Mami D Princess, yun nga, sa pwedeng program 5K. Kay Ate Leonie Silman 4K. So maraming salamat. So andito pa yung mga ibang pera, hindi ko po wala pong gumagalaw niyan, walang gumagastos. So ipamimili natin. Kanina nga nag-canvas po ako ng higaan ni Sir Carl, so umabot ng 6,000. So sabi ko, hindi ko muna bilhin kasi nga 28 pa po yung sahod ko sa YouTube, kaya sabi ko ito muna yung damitan niya tsaka yung marumihan, no? Yun muna yung una kong binili. Tapos syempre yung pagkain araw-araw, tapos binilang ko ng prutas si Sir Carl, tapos sa gamot niya rin, no? So sa mga gatas, sa prutas, lahat po, yung sa bahay, hindi ko naman, akin po yan, wala akong ano dyan, no? Lahat po ng pinapaabot nyo ng tulong, talagang ibinibili ko po, katulad nito, yan, yung pang umagahan ni Sir Carl, yan, meron pa dun iba, mamimili pa ako, so meron pa dun iba sa rep, no? Kaya ano po yung inyong mga ini-sponsor kay Sir Carl is talagang hindi natin ginagastos sa kung saan-saan, no? Hindi para sa akin, hindi para sa iba, so para talaga sa kanya. Nandito lang yung pera nakatabi kasi nga 28 pa yung sahod, kaya sabi ko hindi ko muna ginastos talaga para in case na matagalan, hindi natin alam, magka-problema pa o ano pa, wag naman din sana may panggastos. Tapos ito po pala, bali magbibigay akong 3,000 pesos galing dito sa mga sponsor na to, yung pera na nagpadala, magbibigay po akong 3,000 pesos para sa Lunes na alis nila Ma'am Princess papunta immigration. So Lunes aalis po sila, no, papunta immigration. So bibigyan ko silang 3,000 pesos pang masahe, pangkain, syempre kasama niya rin yung kanyang anak na si JR. So bahala na sila doon, bahala na si Ma'am Princess. Syempre magbibigay na tayo. Syempre pagkain din nila, no, kung ano na mo yun, no ba? Bilang sa pagod na lang din ni Ma'am Princess yun. So kaya ginawa kong 3,000. So yung ibang matitira doon, pang gastos nga dito, pang gastos ni Sir Carl, at yung may mga magpapabot pa pong tulong, ganito gagawin natin para wala ho tayong silipan ng mga nangyayari, kasi nga mahirap na, no, mas maganda yung advance tayo mag-isip. So eto, makikita nyo naman, nilahad ko lahat ng mga nag-sponsor, no, at yung mga ibang mag-sponsor, sasabihin din ho natin yan sa ibang video kung sino pa yung mga magbibigay kay Sir Carl. Ganito yung gagawin natin, nakadetalye lahat din ng binili para talagang kasi talagang noon pa lang talaga ginagawa ko na to, no. Kaya nga yung kung matagal na kayong subscriber ko, no, isa rin to sa mga kinainggitan sa akin noon, kasi yung iba kasing charity vlogger hindi ginagawa to, nire-reveal yung mga ini-sponsor. Ako siguro ilan lang kaming gumagawa nito na mga nire-reveal yung yung mga dapat naman kasi talagang gawin to, na i-reveal yung mga ini-sponsor ng mga OFW, kasi dugot pawis yung nilalaan nila sa perang yan. Kaya dapat pahalagahan natin yan at gastusin natin ng tama at ibigay natin dun sa nais nilang tulungan, hindi para sa atin, no. Kasi kung halimbawa katulad yan, yung ibang sponsor dito, kung sabi, Jay, sige, panggastos nyo dyan ni Sir Carl, so ibig sabihin nyo kasama na ako dun, pero hindi, mas nilalaan ko pa nga po yan talaga kay Sir Carl, kasi para talaga sa kanya. Hindi natin siya kinuha, hindi natin siya inalagaan para pagkakitaan dito, no. Hindi natin siya kinupkup dito para pagkakitaan, binablog ko siya para may tumulong sa kanya, mapadali yung pagtulong,
Tsaka yun, good news din from from Ate Leonis Hillman, yan. So siguro sa next week or sa susunod na linggo, may papupuntahin sila dito na from embassy. Kung di ako nagkakamali, sorry ate, hindi nakalagin sa isang cellphone ko yung Facebook account ko, kaya hindi ko mababasa. Pero i-correct mo na lang ako dyan sa comment section. So pupunta dito, kakausapin si Sir Carl. So sabi ko, napakagandang napakagandang balita no. So yun, sa Lunes din po pala, explain ko rin sa inyo kasi baka mamaya magtaka po kayo na bakit hindi namin kasama si Sir Carl, no? Kasi Lunes aalis si Ma'am Princess at si Sir Carl pupunta immigration. So yung Lunes na feeding program namin sa TV5, matagal na hong nakaset up yun. Nakaset na po talaga yun. Tsaka birthday po yun ni Mami Sharma. So kaya sponsor ng Team Butete, no? So matagal na po matagal na pong nakaset up yung schedule na yun, kaya hindi pwedeng balihin yun. So hindi pwedeng hindi ituloy porket hindi kasama si Sir Carl, no? Hindi po pwedeng gano'n kasi ang tagal na nun. Iba naman po sa susunod, magpipiding program pa rin naman din kami, no? Magpipiding program pa rin din naman kami nakasama si Sir Carl. So yung pera na pinadala ni Ma'am The Princess na 5,000, yun ang gagamitin ko din po yun doon, yung matitira doon sa pangalawang feeding program. So ngayon, yung pinadala ni Ma'am The Princess na 5K na para pang feeding program at panggastos namin ni Sir Carl, panggas sa sasakyan, is gagamitin ko muna para budget ni Ma'am Princess Miles na nagdating nag-aalaga kay Sir Carl papunta ng immigration, no? Doon yun yung 3,000 po yun. So may 2K pang matitira pagpunta namin ni Sir Carl. Magpipiding program kami doon kasi guys, hindi kami pwedeng pumunta doon na wala kaming mga budget kasi una-una ang dami ho naming tinutulungan doon sa labas ng studio. Kaya kung pupunta man po kami doon, double purpose or triple purpose po yung gagawin namin. Feeding program, samahan si Sir Carl sa TV5, kay Sir Rapi Tulfo, kay Senator Rapi Tulfo. Yung mga tinutulungan ko doon, yung lubog yung ulo, pupuntahan ko yun, bibigyan ko ng pera yun. Yung mga tinutulungan namin pang iba doon. So iyon po yung dahilan kung bakit hindi agad kami makapunta sa TV5 pag hindi malaki yung dala namin na pera or wala kaming pang feeding program, kasi nga sa dami naming tinutulungan doon. Kasi isang sama-sama lang mo sila doon, no? Kaya kapag pupunta kami doon, double purpose na lang naman, 'di ba? Pupunta ka lang doon tapos isang purpose lang, parang din kasi andun na nga, nasimulan na yun So yun po yung mga gagawin, no? Sana konting panahon pa, kasi nga mas inuna ko yung sabi ko, sige, wag natin i-cancel yan sa immigration, Ate Princess. Kinausap ko na siya. Lagi naman kami nag-update nadalawa niyan, no? Yung unang tumulong kay Sir Carl. Puntahan mo doon, bigyan kitang pera, 3,000. Pag nabakante yung si Tol Sardina, si Boy Sardina, siya paki-subscribe din po. Tsaka kami pupunta ni Sir Carl. Tapos sabayan namin ng feeding program yung pagpunta namin doon. So habang inaantay namin or nag-aantay kami ng resulta o kung ano pa ibang mangyari, namimigay pa rin kami ng tulong. Parang hindi na sayang yung oras namin, 'di ba? So sakali man, wag naman din sana mangyari na hindi agad makausap si Sir Carl, no? So may nagawa pa rin kami pagtulong sa mga kababayan natin. So ulitin ko, pag hindi naging okay sa unang punta namin, pupunta ulit kami sa pangalawa, pangatlo, pang-apat, hanggang ilan yan, hanggang sa makatawid kami or matuloy yung gusto naming tulong na mahingi namin kay Sir Rapi Tulfo para kay Sir Carl. So ngayon, napanood nyo rin sa mga video, may mga mag-i-sponsor ng ticket, no? So inaantay ko lang din po yan at hindi ko po minamadali. Hindi ko po talaga ugali na magmadali ng mga sponsor. Hinahayaan ko sila na sila mismo yung hindi ko yung i-chat ko po na
na-chat ko na, oy ma'am, magpadala ka na ngayon. Hindi ganoon, no? Hindi ko gawain ho yun. Kaya minsan sa comment section, hindi naman ako nasasaktan sa kanila. Pinapaunawa ko lang sa inyo kung bakit medyo natatagalan yung pagpunta namin dun sa TV5. Gawa ng mga ganong dahilan. Oo, no? May lipstick pa pala ako dito yung live namin kagabi nila Edison. No, yun po yung dahilan talaga. Kaya sana wag po kayong magalit sa akin kung bakit natatagalan. So gusto ko rin kasi ganito, no? Gusto ko rin kasi na maalagaan ko pa si Sir Carl. Bumalik yung lakas niya talaga na gusto. Para pag uwi niya ng Germany sa kanila, kung ano man yung mga lalakarin niya, malakas na siya. Hindi siya yung parang, nung una kasing punta niyan dito, nanginginig-ginig yan bago tumayo. Pero ngayon, napaka-basic na lang sa kanya. Nakita nyo naman yung video yung dinalaw namin yung lola ko, no? Mas mabilis pa po siya maglakad sa akin nung una po hindi. Kung mapapansin niyo yung iba-ibang mga video, no, yung una po hindi. Kaya yun, sana habaan pa ninyo unawa nyo sa amin kasi hindi naman ho itong madalian lang. Isa siguro to sa mga pinakamahirap na mission ko dito sa pagche-charity vlog. Pero sa tulong nyo nga ng mga nanonood sa amin, sa tulong nitong YouTube, no, mas napapadali at nagkakaroon kami ng pag-asa na makauwi talaga siya. Sa totoo po, may bibili talaga ng ticket. Halos 2 na nga ho sila nagsabi sa akin. Pero, ayun nga, hindi ako nagmamadali. No? Mas maganda kasi yung nasa tamang proseso at mintrans kasi na minamadali mo yung isang project, lalong nagkakaleche-leche. Pero, yun nga, mas maganda yung mahinahon lang at ayun nga, ang plano ko, gusto kong maging malakas tong isa bago siya umuwi dun sa kanila. No, kung gusto niyang bumalik dito, okay naman. Pero sana naman yung mga nagsasabi diyan na parang hayaan na natin. Ayoko na muna. Tsaka nyo na lang malalaman, no. Pero ayun, nagtutulungan kami ni Ma'am Princess ng buong Team Butete, ng mga sponsor ko at sponsor ng Team Butete kung paano mapabilis o mapaganda yung proseso sa pag-uwi ni Sir Carl. So, yun lamang po, no? Ulitin ko, ito po yung mga nagpadala. Baka mamaya yung iba ay hindi ko nabanggit dito, may sakit, may po ako baka pwede i-chat nyo na lang po ako sa susunod kong video sasabihin. Leonis Hillman 4K, The Princess 5K, Mami Email 4K, Eden and Rene Sean Hair 1K, no? Brenda 3K. So yan po, maraming salamat sa walang humpay na suporta nyo sa amin ni Sir Carl. Yan, thank you po talaga sa walang humpay na suporta nyo. Yan, Sir Carl, pogi na yan, Sir Carl. Hello. So, orderan ko pa. Hindi ko na isasama dito sa video. Orderan ko siya ng isa pang carbonara kasi nabitin siya. The carbonara is so very small. I'm order again, ha? Or I'm order again for you. I'm order again for you. Okay? Another one. Carbonara. Okay. Here. Tingnan nyo guys, linis ng kukon niya, no? Chicks the chicks. Thank you po. Ingat po kayo palagi and God bless. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel yan. Siyempre, yung buong Team Butete, Edison Butete, Official, Boy Sardinas TV, Calso TV, JP Bentong, Burlasoy TV, Ate Dubing ng Davao, at siyempre sa Team Biyaya, yan, Oslek Gibara, Claire Gibara, Batosay Vlog na nandun, nagluluto. Anong niluluto mo, kuya? Tinola. Ang sarap nun. You like tinola? You like tinola? Chicken soup. Chicken soup, yeah. Tinola. Tinola is Filipino food. Yeah, Filipino food, tinola. So very nice food. More soup. Yeah. And ginger. Ano ba yung luya? Ginger, di ba? Wala. You later, I give you. Wow, I give you. Ang hirap mag-English.
So yun po, maraming salamat. Ingat kayo palagi. Yan pala, pakisubscribe. Princess Miles, Ate Leonis Hillman. Yan, sa lahat ng mga nabanggit ko dito. Yan, at kung sa team butete na mga nais nyo makita yung kanilang mga charity work, nandiyan po, click nyo lang yung description sa baba para makita nyo yung mga YouTube channel. Nandiyan po lahat ng mga link. So, pakisuportahan po gaya ng pagsuporta nyo sa akin. Sana ganun din po yung pagsuporta nyo sa mga kaibigan ko. Dahil yung mga yan, isa lang kami ng hadikain ng tumulong sa kapwa nating Pilipino. So, yun, maraming salamat. Ingat kayo palagi yan. God bless. Yeah, bye-bye. Bye. Bye-bye. Pogi ako. Pati ako. Bye-bye.